USA, and good evening Philippines! Hi guys! Kumusta kayo lahat dyan? Ayan, nandito tayo ngayon sa park again. Pero this time, hindi na siya kulay green ang mga dahon. Ayan. Iba na ang kulay. May mga yellow, may mga purple, brown. Nag-iiba na ang kulay. And look. So, diba? Yellow na talaga siya. Ayan. Nag-iiba-iba na ang mga kulay ngayon. At ayan. Hindi na mga damo ang nakikita ninyo. Hindi na kulay green. Kundi puro mga dahon na. And mga nuts. Yung mga nuts na akala ko, mga squirrel lang ang kumakain. Pero ito palang mga nuts na to, ito yung mga binibenta din na kung saan binibili din kinakain. So, hindi ko alam yun. Yun na sinabi lang sa akin ng aking mahal na asawa. Na, tingnan nyo guys. Yan, kahit saan ito. Nakakain daw to. So, kailangan mo itong biyakin. Buakon ba? Buakon. So, buakon. Then, sabi ko, ayaw kan kasi baka maya malason. O, diba? Wow, may nakita akong kulay. Yellow na butterfly. Kumusta anak? Swing? No. Gusto mag-swing ng aking anak. Nandun yung aking asawa nandun. So, ayan. Today is Sunday. O, diba? So, family day. So, kaya, nandito kami. Ayan. Buti nga naman nakapag-pasyal kami ulit dito. And sabi ko kasi sa asawa ko na sana pumunta tayo sa park ulit kasi I know na nagbabago na ang mga kulay na mga dahon. Ayan, tapos yung mga puno nagsipagkalbuhan na at kasi nagsipaglaglagan ng mga dahon kaya ayan. Yun. Buti na lang. Ayan. So, ngayon guys, wala na, hindi na nakakatakot kung may ahas dyan kasi so ngayon hindi naman as in malamig. Maganda nga yung panahon diba? Maganda ang panahon ngayong araw na to. So, hindi na nakakatakot kung may ahas. And tingnan nyo dito, diba? Ang dami na. So, kung gano'n na lang, woo! Diba? So, ang ganda. Yan. May nakita ang aking mahal na asawa. Yan. Ang ganda guys. Tingnan nyo. Ayan. Ano kayang nandito? Ano kayang nandito? Ay nako. Ay ito. What is this? Ha? Berries? Where? This one lagi. Is this berry? Poison berry? Berries daw guys, tinawag ko ng asawa ko kasi ito daw berry. Berry. Ayan, berry. So sabi ko, makakain ba to? So, sabi niya, don't eat it. Sabi ko, edi poison berry. Ayan, ang dami. Ayan, Agay. Diba ang ganda tingnan? Ayan. Diba? And, ayan na ang Bisaya. Bisaya diri sa Cleveland. Ay, ang daghan pa man dire, daghan. And fairness guys, parang naano na ito. Yung iba, ayan. Ayan, daghan pa diri Hi. In fairness In fairness, ang lambot. Ang lambot. Nakapupo ko ng isa. Pero ang daghay ng hulog. Daghay ng hulog. Kasi siya malambot at saka ang bilis niya ang bilis magsipaglaglagan nila. Let's go. Ayan.
Ito na ang mga yellow. Woo! Yellow na dahon. Ayan, pasensyahan nyo na guys, yung mukha ko talagang pangit na nga, lalo pumapangit yung ang init. Ay, kita na, nalata naman. Halata yung init. O, diba? Ay, naku, makagawa lang talaga ng vlogs guys, no? O, diba? Woo! Parang bata lang, ano? Kasi, nung bata pa ako, wala kaming ganito. Walang ganito sa Pinas. Dito lang. Ay, naka. I love you guys. Thank you sa inyong pagpapanood, ha. Thank you talaga. Thank you so much. Woo! Okay. Gihangak na ako, gihangak. Daghan lagi ni sila ganito, oh. Daghan kaayo. Ganyan. Daghan. Woohoo! Ayan. Okay, gila ako. Ayan, daghan kayo, diri. Daghan kayo. Pero hindi siya hindi yata pwede kainin eh. Hindi pwede kainin. Pero sabi ng asawa ko, hindi niya alam. So, wag na lang daw kainin. Baka ma-poison pa, diba? Katulad sa mga nuts. Sa mga nuts, ang dami. You know? So, lahat dyan, lahat ng mga automatic. Basta may puno, may dahon yan, at may nuts sa lupa. Kaya, ayan. Ito, hindi naman nalata kasi maliliit lang. Akala mo makalit yan. Hindi naman kasing liit ng kug mo. Yung kulangot ba? Hindi naman kasing liit ng kulangot. Ay. Oh, nanapod dire. Kadaghan dire agyud. Kadaghan sa dire aba. Ayan oh, nangisingisi na lang kapula na sila. Nangisingisi sa kapula. Ayan. Ayan oh. Dali lang. Dali na punta na panda. Ayan o, nangisingisi. Iba naman yung mga aratilis, guys. Iba yung aratilis. Ayan. O, diba? Ang ganda kaya tingnan. Sa camera, hindi masyado eh. Pero maganda kasi guys tingnan sa personal, diba? Hihi. Parang bata lang, ano? Ayan. Ay. Hapit ko madlumo mo. Hapit ko matapilok. Eh, wala na. Nag-start na nakalbo na. Pakalbo na kasi to. Uy! Hala! Alam nyo guys, kulay pula. Oh my God, kulay pula. May kulay itim dito. May kulay itim. What is this? Berry also? Blackberry? Blackberry. Kasi guys, itim siya. Ha? I promise, I'm not going to eat. Okay? Sabi na anak ko, don't eat it. I'm not going to eat this. Blackberry, guys. Kasi kanina red, ngayon black. O, diba? Itong puno to, kulay black ang kanyang. Don't tell me na engkanto ha, kasi itim. Alam naman natin tayong mga Pilipino. Kasi sabi yung mga kinakain, pinamimigay ng mga engkanto sa mga tao daw, is itim na pagkain. So, ito is itim. So, hindi naman yan sa pagkain ng engkanto ha. Kasi kaya may tinatawag na blackberry. Yes, may blackberry. Tapos may red berry, may purple. May purple pa nga eh. May purple, may blue, red. Yan. Ito black.
Ang dami guys. Ayan oh. Ayan, sandali nga lang. Ay. Dito ang aking mahal na asawa at ang anak. Nandito sila. Naglalakad-lakad dito banda. So ngayon, wala na masyadong makikitang ano dito. Deer. Kasi palamig na. Yan. Naghahanap na sila yung anak ko. Ha? Oh, you know what? I remember when I was in Mindanao, di ba? So, di ba? Mama and Papa's house. Bigger than this? You can collect from here though. Yeah. If you're in jail, we try to collect them. Ha? We're going to jail once we... I mean, it's a park. It's a natural park. That's why it's a natural for deer. Hindi tayo pwede makapagkapangawat dari aba. Hindi tayo pwede makapagpangawat. They give you a ticket. Ha? Ticket for the jail. Exactly, you gotta pay a Ticket for fine. the jail. Oh, Daddy. Gotta say it's a natural Daddy, habitat. what? Daddy. What daw, Daddy? Yeah, it's natural habitat for the animals. Ah, okay. Nako, ang aking anak. Try. No, try daw, Daddy. What? She's like mama's her mother's attitude. She wanna try daw. Wanna try? Give her a little. Wanna try? She wanna try to carry some wood. You just take the tree down. No, not that one. Give him. Mangahoy ang akong anak. Gusto niya mangahoy. She wanna try. Break it down. Here. Oh, try this one. Thank you. Come on. That's a backpack. Thank you. Oh, my baby. Oh, dog. Oh, di pa tindog pa, oh. Di pa tindog pa. Mangahoy po siya. Yan yung umuwi ako sa aking mama at papa sa Mindanao. Ang ginawa ko halos everyday ako nangangahoy, nangunguha ng kahoy. Yan. Bit-bita na anak, bit-bita. Okay. Look at her. Pull it. Pull. Pull. Ooh. You trying to connect them? Trying to build a house? Building a house? Ayan, ang aking anak. Dito, ito mga kahoy na to, kahit mga ganyan yan, bawal yan. Bawal kahuyon. Kasi, base niya sa prisuhan tan ni Pulutan. Prisuhan. Aba, I'm getting dizzy. I don't understand why I'm getting dizzy. Uy, alam mo, pinutol na tong kahoy na to, pero buhay pa siya. Buhay pa. Mukha lang siyang patay, pero buhay pa siya. Siyo, mayugyug pa. Pwede pa ako amupo dito. Ayun. Kumain naman ako kanina. Ayan. Ang ganda talaga dito, guys. Kumusta, anak? Kumusta, anak? Kumusta? Kumusta? What are you doing? Cracking and locks. Cracking. Ah, you're building your own house? So, nagbe-build daw siya ng house. Guys, ito. Okay, ang ganda dito, guys. Promise. Ang asawa ko din, gusto din naman niya ganito. Ganito din na place. Tahimik.
Ang aking anak, busy talaga. Tingnan nyo. Ha? That's smart girl. You know, she's in the woods. The first thing you start doing is get a shelter when you're in the woods. Here. Yeah, good shelter. The good thing about my babies. The good thing about your anak, she know how to say thank you. Di ba? Playhouse daw, daddy. Broken. Broken lagi. Just put it there. Agoy, I see your diaper. Cover your... Until the deers come. When deers come, they move their horns. Magay na, nagsipaglaglagan ng mga ano. Nagsipaglaglagan ng mga dahon. Nagsipaglaglagan. Wait, that's enough. Are you going to... No. Bonfire. Is it bonfire or firebone? Fill a house. You put a piece of canvas over it and you can sleep. Oh, really? We need blanket. Remember the movie we were watching? When they were down by the water. Where? Camera off. Where the Ertugu? Yeah, we went down by the river. Remember? The movie where the guy, I remember na. Hoy, kumusta anak? What are you doing? Hoy, eating? Hoy, don't eat that. Don't eat. Almost? and the wood here can build a log cabin. Nice and straight. Yeah, I like it here. So quiet. That's why you need a big backyard. So this way you have a backyard, you can build a fence back here. Now look, you have your house over there. Now, if even we have a big backyard, You don't have to clean it, it's just natural. it's hard to clean. No, what you don't have to clean it. Look, it's built up there, everything clean. Yeah. You walk in the grass, you come in here, you build, you know. Well, you're right though, but we have to clean because you know. Kumusta anak? Unsa naman? Kita naman yung diaper sa ulag. She's so busy. Kumusta? Okay ka ra? Okay ra ka? Nagkabalik na ng Bisaya ko. Okay. Nahimot na lang po to. Let's go this way, anak. Your daddy is right there. Let's go, dali. Huh? What is slippery? Slippery what? Mommy, Yes? I need to down here. Papa! Papa! No! Papa! Run, daw, run. Go, run. Run. Go. I see you. Go faster. Run. Anak ko got my. Ugoy, paghinay po, careful. Stop! Here. Hmm? Picture right here, it's very bad. That's poison ivy. What? That's what I'm saying. Oh, poison. Yeah, that's poison. That kind of leaves. Yeah, you see, for a sign. Yeah. Don't touch them. So I'm not going to touch that. Itch and easy. Rub on your Say, face. oh, they say poison ivy can grow nearly anywhere. Anywhere. That's it right there. Don't go with it and I come. So, oh my God, I think we have this one in the garden. I don't know.
Look at this, oh. May nakalagay. Yan. Are you trying to run? Grow daw anywhere daw. It can appear as vine in the ground or climb trees and shrubs. Ay, English, nagno-nosebleed ako. But anyway, hi, we by the way. Okay, just kidding, guys. Always look for the tree leaves growing together, which are... Okay. Ayan, nagno-nosebleed na ako. Ba't sipon yung lumabas yan? So, ganyan daw, ano, poison daw yan ang leaves. Diba? La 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 la. Ang ganda dito, guys, kasi ang tahimik. Kahit maraming, may mga tao naman doon, banda, nagpi-picnic. Ito, maganda kasi dito mag-picnic yung whole family. Ayan. Yung family ba? Kasi, ano, tahimik. Tsaka malawak. Malawak talaga, malawak. See? Yan. Pwede ka dito mag-tumbling-tumbling. Sabay-sabay mag-tumbling-tumbling. Kung may friendship ka dyan. I mean dito. Kung may friendship ka dito. Dito tumbling-tumbling. Oh! Nahulog na. Ayan. So, punta pa kami sa kabilang park kasi ang anak ko gusto niya na mag-slide daw tsaka may swing. Wala namang swing dito. Nag-slide na siya kanina pero walang swing. Woohoo! Dito yung mga ano, yung mga kung mga pwede nga dito kayo mag-aano yung mga family. Yan dito. Dito yung mesa, dito yung upuan. Meron talaga dito. Ayan. Ang sabi ng anak ko, lunch daw. So meaning, alam niya na pwede kumain dito. Lunch, ha? Lunch? Yes, baby! Grilling. Ah! You grilling? Hot coals only daw. No trash, please. No trash. No trash, ah. Are you tired? Oh, me? Yeah. Yeah. You wanna go home na? Oh no, Huh? Daddy. There's a nice shirt here with pictures. Look. Hmm? You got 3 different colors on there. Yeah. Green, yellow, red, purple. Mhm. Oh, agoy, nahulog. What I'm talking about? I see you. I mean, I hear you. I know, I'm going to make a video. Come all different colors. Hi. Ay, may lipstick. See, not only that. Lipstick again. Another vlog. Hi, vlog. Yeah, we're here chilling. A This nice is my autumn day. husband. Let her sit again. Oh, Put it back. Put it back. Put it back over there. Girl, put the stone over here. Hey, put the stone over there. No, it's gonna hurt your foot. Put it back in there in the grass. You hear me? Lift it up. Put it back. Don't mess with it, alright? yay! Ah, yeah. Hmm? Where are you going? Maraming salamat po sa walang samang pagsuporta ninyo sa akin, mga ka-friendship ko dito sa IT World. At sa lahat ng mga
kakababayan ko, mga kapwa Pilipino. Ayan, thank you so much. And mag-ingat po kayong lahat. Ingat po palagi. I love you all. Bye-bye. Bye-bye.